ahas na may buhok, what? River monster, at ano kaya itong lumalabas sa gagamba? Ilan lang yan sa mga nilalang na mukhang peke pero totoo pala. Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Umpisahan natin sa ahas na nakita sa bansang Thailand na di umano ay meron daw buhok. What? Mukha itong nilalang sa mundo ng Fantastic Beasts. Mabuti na lang at sumikat sa internet ang ahas na nagbigay daan para alamin kung paano ito nangyari. Napagalaman na ang buhok sa katawan ng ahas ay isa lamang lumot o moss na tumubo matapos nitong mababad sa tubig ng ilang araw. Don't worry, hindi mapanganib sa ahas ang pagkakaroon ng lumot at nawawala din ito sa araw na magpapalit sila ng balat. Noong 2016 sa Texas, USA, nakita sa kalsada ang kumpol-kumpol ng mga bulate na parabang prop sa isang horror movie. Ayon sa mga biologist, maaaring pumunta sa kalsada ang bungkos ng mga earthworm para makaiwas sa pagkalunod dahil kakatapos lang na matinding baha. I'm sure, maski ikaw ay hindi makapaniwala na posible pala na mag-party-party ang mga bulate. Ewan ko na lang kung may mood ka pang kumain ng spaghetti pagkatapos mo ito panoorin. Dito naman sa Australia, nag-viral ang video ng gagamba na may lumalabas na uod sa kanyang katawan. Ayon sa kumuha ng video, inisprayan niya ng baygon ang gagamba ngunit hindi niya inasahan na may parasitikong uod pala na lalabas sa hayop. Dahil sa kemikal, lumitaw sa kinatataguan ang mahabang uod. Umabot na ng 13 million views ang video sa YouTube at mapapaisip ka na lang kung paano nagkasya sa loob ng gagamba ang uod. Oh no! O ito, may ideya ka ba kung saang planeta nang galing ang nilalang neto? Kaya mo kaya silang hawakan kung makainkwentro ka neto? Sila ang tinatawag na basket star at malapit itong kamag-anak ng mga starfish. Don't worry, ang mga basket star ay hindi mapanganib sa tao dahil wala itong ipin na pwedeng ipangkagat at wala rin itong kamandag. Yun nga lang, sobrang weird at nakakakiliti ang makahawak nito at yun ay kung malakas ang loob mo na humawak nito. Noong 2017, hindi makapaniwala ang mga tao sa Indonesia matapos ibalita ang kakaibang gamo-gamo na namataang pumasok ng bahay. Maski ako, nung una ko itong makita, hindi ako makapaniwala na meron palang ganitong hayop. Mukha itong insekto na nanggaling sa impyerno dahil sa kanilang malasungay na mga galamay. Huwag kang mag-alala, ang kanilang galamay sa puwet ay hindi mapanganib sa tao at ligtas itong hawakan. Ang nakakatakot nilang galamay ay ang siyang ginagamit nila para humalina sa atensyon ng mga babaeng moth. Kung meron kang microscope, makikita mo ang iba't ibang anyo ng mga bulilit na organismo. Pero kung ito ang nilalang na masagap ng inyong microscope, mapapaisip ka na lang kung anong hayop ito na hugis baboy. Sa hindi nakakaalam, ito ang tardigrade o mas kilala sa tawag na water bear. Kailangan mong gumamit ng microscope para makita ang mga tardigrade at makikita sila sa lahat ng sulok ng mundo mula sa ilalim ng dagat, sa gubat, sa ilog at hanggang sa putik ng bulkan. Maski sa kalawakan, kaya nilang makasurvive. Ang galing, di ba? O ito, maniniwala ka ba kung sabihin ko na ito ay isang buhay na nilalang? Ito ang bryozoans na makikita sa mga ilog at sapa. Sa unang tingin, aakalain mong putik o di kaya ay jibs ng kalabaw. Ang mga bryozoans ay ang pinagsama-samang individual na tinatawag na zoids. Ang isang bryozoans ay binubuo ng libu-libong individual ng zoids kaya nabuo ang mala-gelatin nitong anyo. Speaking of gelatin, ito ang isa pang hayop na may mala-gelatin na anyo. Naging usap-usapan sa mga nakapanood ng video kung anong klaseng hayop ito at parang wala pang nadidiskubre kaya nito. Inakala ng mga tao na baka ito ang itlog ng unding. Ayon sa mga marine biologist, maaaring isa itong bagong species ng sea slug. Ang dagat kasi ay puno ng iba't ibang uri ng sea slug mula sa cute hanggang sa slug na mukhang pwedeng bumida sa shake, rattle and roll. Kung nag-enjoy ka sa ating kwentuhan, huwag mong kalimutang i-click ang like button para ma-recommend pa ni YouTube ang FTP channel sa iba pang animal lovers. Salamat! Sobrang cute ng pamilya ng mga sea slug, ngunit merong uod sa lupa na hati ang opinyon ng mga tao kung cute nga ba o nakakata-cute. Sila ang Velvet Worm. Kung nakikitan ka sa Velvet Worm, takot naman ang mga insekto rito dahil sa bangis itong humuli ng pagkain gaya ng gagamba at tipaklong. Gumagamit sila ng special power na tilamsik ng puting likido na parang glue kung dumikit sa kanilang biktima. Pag hindi na kayang gumalaw ng kanilang target, sa kanila ito uumpisahang kainin. Hindi gaya ng Velvet Worm, ang mga giant red leech ay hindi nanginunguya ang kanilang pagkain at sa halip, nilulunok nila ito ng buo. Ang hirap paniwalaan na meron palang linta na mas gusto ng uod kesa sa dugo. Parang spaghetti kung lunokin ng linta ang uod. Buti na lang at sa Malaysia lang nakikita ang linta na red leech. Alam mo kung ano pang isang weird na hayop ng Malaysia? Yan ay ang eel goby. Nahuli ng mangingisda ang kakaibang igat na to na may itsura na parang hindi magpapahuli ng buhay. Kung tutuusin, pangkaraniwang isda lang ito sa kanilang bansa, ngunit naging viral sa internet dahil sa pangit itong itsura. Nakakatakot ang itsura ng isda na to na kahit ihawin parang ayoko pa rin silang kainin. Speaking of kain, may ideya ka ba kung anong nilalang ang pinapakain ng bata sa video? Believe it or not, ang bata ay nagpapakain ng higanting stingray na makikita sa Mekong River. Umani ng iba't ibang reaksyon at pagkamangha ang video dahil hindi sila makapaniwala sa laki na kayang abutin ng pagi. Oh, wow! Para sa akin, natutuwa ako sa batang ito dahil sa murang edad, nakitaan na siya ng pagmamahal sa mga wild animals. Pero, sa lahat ng isda, ito na ata ang pinaka hindi mo aakalaing legit. Sila ang mga glass eel at kinuna ng video na to sa Bali, Indonesia. Gaya ng mga naunang hayop sa ating list, marami na naman ang hindi makapaniwala na isa itong totoong hayop at hindi plastic na basura na nagpapalutang sa dagat. Ang isda na nakunan sa video ay baby pa lamang at magsisimulang magbago ang kanilang kulay pagkalipas pa ng 3 linggo. Dahil sa ganitong anyo, mabilis na nakakapag-camouflage sa tubig ang glass eel gaya ng gagamba na ito na nakaisip rin ng nakakadiring paraan para hindi mapansin ng kalaban. Ito ang mga bird dung crab spider at ito ang kanilang hidden talent. Sa tuwing may predator, hindi sila gumagalaw at nagpapanggap na ipot ng ibon. Kahit tignan ng maigi, aakalain mo talagang sila ay mabahong ipot. Ito naman ang isa na mukhang kulangot. Sa ating list ng mala alien na hayop, ito na ata ang pinaka-interesado akong panuurin. Sa dami ng arachnid sa mundo, ito ang hindi mo aakalain na totoo at meron pala nito. Sila ang mga whip spider. Wala itong kamandag at hindi rin masakit ang kanilang kagat, kaya hindi mo sila dapat katakutan. Sila ang dapat matakot sa atin dahil madalas silang hulihin ng mga tao para alagaan at ibenta bilang exotic pet. Malaki at mataba ang kanilang pangil kaya scary. Pero kung ganito sila karami, baka ito na ang iyong worst nightmare. Ito ang kumpulan ng mga daddy long legs at baka himatayin ka sa takot kung ganito karami ang gagamba sa bahay mo. Parang ayoko paniwalaan na ganito sila karami kung mag-jamming. Ginagawa nila ito sa tuwing malamig ang panahon dahil mas umiinit ang kanilang katawan tuwing magkakadikit at nagkukumpulan. Tumungo naman tayo sa kailaliman ng dagat dahil madalas dito nagtatago ang pinaka-weird sa animal kingdom. Kung lumalangoy ka sa dagat at may makita kang ganito ang itsura, huwag mo itong kuhanin at itapon sa basurahan dahil hindi ito gawa sa plastik. Ito ang tinatawag na pyrosome at mapapabilib ka dahil ito ay isang hayop at meron ding buhay. Kaya nitong humaba ng 10 metro dahil sa pinagsama-sama ng mga individual na tinatawag na tunicates. Isa sa pinaka-interesting na sea creature ay ang jellyfish. Pero siguradong hindi mo inakala na may dikiya pala na walang galamay. Ito ang mga deep staria enigmata at sila ang uri ng jellyfish na walang tentacles. Wala rin itong lason o kumandag, kaya masasabing ligtas naman silang hawakan. Talaga namang hindi ka madidismaya sa deep sea para umanap ng mga astig at kakaibang hayop. Sa sahig ng karagatan, maraming nilalang na mukhang peke pero makakaasa ka na sila ay mga tunay na hayop. Isa na dyan ang mga sea pig. No, hindi yan ang mga sea pigs. Ito ang tunay na sea pigs. Medyo magkahawig ang katawan ng dalawa. Ang sea pig kasi na to ay masarap adubuhin. Pero ang sea pig na to, siguro, mas gusto ko pang kumain ng ampalaya kesa dyan. Espesyal ang mga sea pigs dahil makikita lang ito sa malalim na bahagi ng dagat. Kaya kakaunti lang ang taong nakakaalam na mayroon palang ganito. Sa lalim na 3,700 feet, may namataang UFO o Unidentified Floating Object ang mga scientist. Ang tanong nila, ano kaya ito na lumulutang na parang spaceship ng alien? Andito kaya nakasakay si Kokey? Pagkalipas lang ng ilang segundo, ang UFO ay nag-transform at naging dikya. Eh di wow, jellyfish lang pala yung lumulutang sa tubig. Akala mo rin alien no? Marami pa tayong hindi na didiskubre sa ating mundo, kaya mabuti kung magiging mapanuri tayo at bukas ang isipan sa bagong tuklas na mapapasabi ka na lang na totoo pala yun. Ngayon, andito na tayo sa shoutout portion. Hello kay Darkblade Plays BG, Zian Clyde, Ems Arcayan, Sanyo Group, Russell Duran, Dwayne Fernando, Nikki Rose Aguyong, at Brick Caronan. Maraming salamat sa inyong panunood. Now see you guys on my next video. FTP viewers, thank you so much sa panunood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa FTP channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!